And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. I was a good girlfriend until my boyfriend cheated on me. Hi DJ Rocky. Matagal mo na akong listener. At matagal ko na rin gustong i-share ang kwento ko. Dahil sa tingin ko, medyo nakakaluwag-luwag ako sa nararamdaman ko. At maraming makaka-relate sa akin. O magbibigay ng advice sa akin. So here I am. Itago mo ko sa pangalang Anne. And this is my secret file. Meron akong live-in partner. 7 years na kami. Nagkakaroon kami ng problem both sides sa family. Naayos naman namin. Hanggang sa isang araw, nalaman kong niloloko niya pala ako. Sobra akong nasaktan noon, DJ Rocky. Mabaliw-baliw ako sa sakit. Nagkaroon ako ng mild depression and anxiety. Paulit-ulit kong tinatanong sa sarili ko kung saan ba ako nagkulang o saan ako sumobra. Then I decided nabigyan ko siya ng tsansa. Yep. Hindi kami nag-break. Kahit pa nalaman kong niloloko niya ako. Naniniwala rin ako dun sa sinasabi nila na baka pagsubok lang ito. At baka nga totoo yung sinasabi nila nga 7 years each. At kapag nalampasan niyo yun, magiging okay ng lahat para sa inyo. Alam ko, tinigilan niya na yung kumabit sa relasyon namin. Kaya lang, habang lumilipas ang mga araw, ramdam ko pa rin yung pagka-cold niya sa akin. At araw-araw, nababaliw ako, kaiisip. Hanggang sa may na-realize ako. Na-realize ko na hindi ako dapat magmukmuk. Na-realize ko na hindi ako dapat mag-doubt sa sarili ko. Kasi alam ko na ibinigay ko naman yung best ko. Meron akong worth. So nag-download ako ng isang app kung saan lahat ng tao sa app na yon walang profile o background.
Ang nandun lang na detalye, age, and nickname. Wala ring profile pic. Animals lang yung avatar. I downloaded that app hindi para lumandi o maghanap ng iba. Ginawa ko yun para may makausap man lang ako sa panahong wala akong karamay. Kasi nga, hindi ko na kinakaya yung sakit. And luckily, yung mga ibang tao na hindi nakakakilala sa akin, marunong makinig. They won't judge. Kasi nga, hindi ka naman kilala o nakikita. Marami akong nakilala at naging kaibigan dun sa app na yun. So to cut the long story short, meron akong nakilalang tao na hindi ko ine-expect na magkakagusto ako at maa-attach ako. Itago na lang natin siya sa pangalang Jay. He is a bully sa app na yun. Pero when it comes to me, ang okay niya kausap. Kinuwento ko sa kanya halos lahat ng kwento ng buhay ko. Kung bakit ako nandoon. Nagkasundo kami sa mga iba't ibang bagay. Which means marami kaming similarities. Napakabait niya. Sobrang maalalahanin. Pinaramdam niya sa akin na maganda ako. Na hindi ko kailangan mag-doubt sa sarili ko. Kasi worth it akong tao. Hanggang sa nahulog na lang kami sa isa't isa. Hindi ko sinabi kay Jay na kami pa rin ng boyfriend ko. Pero alam niya na may anak ako. Yep, DJ Rocky. May anak ako. Nung una hindi ko sinabi. Pero dahil matagal na nga kaming nagkakausap, sinabi ko na rin. Dahil yun ang dapat. Tanggap naman niya ako at yung anak ko. Pero sa totoo lang, hindi kami pwede. Dahil ayokong maging broken family kami ng tatay ng anak ko. Alam kong mali. Pero naging masaya ako sa parte na yun. Na andun siya. Binuo niya ako. Kahit mismo sa sarili ko hindi ko mabuo. And then, naging okay kami ng tatay ng anak ko. Which is yung boyfriend ko. Bumalik kami sa dati kahit pa may nililihim ako sa kanya. Sa totoo lang, DJ Rocky, hindi naman naging kami ni Jay. Dahil hindi ko siya sinagot. Paulit-ulit kong sinasabi sa kanya na wala siyang assurance mula sa akin. Wala akong maibibigay sa kanya. Pero nag-focus siya sa akin. Inintindi niya lahat ng past, experiences ko, my traumas, and flaws. Tinanggap niya ako ng buong buo. Ang genuine ng pagmamahal niya. Na kung wala akong pamilya ngayon, malamang siya ang pipiliin ko sa buhay. Fast forward, niyaya ako ni Jay na makipagkita sa kanya para maging magkakilala na talaga kami in real life. Pumunta kami sa isang hotel at doon may nangyari sa amin.
Ginusto ko naman talaga yun eh. Pero bakit ganun? Pakiramdam ko ang baboy ko. Pakiramdam ko ang sama-sama kong tao. Nakaramdam ako ng guilt. Dahil yung boyfriend ko bumabawi sa akin. Pinapatunayan niyang nagbago siya. Tapos eto ako, gumaganti sa kanya. After ng pagkikita namin ni Jay, naging cold ako. At nag-decide na bitiwan siya. Sinabi kong aayusin ko ang pamilya ko. Kasi yun ang tama. Days passed, bumalik ako sa app na yon para kumustahin siya. Pero ibang account na ang gamit ko. Since anonymous naman yun, hindi pa rin ako makikilala. Naka-interact ko naman na siya. Naging friends niya kami. Pero di niya ako kilala dahil nga iba yung account ko. Hanggang sa sinabi ko sa kanya na ako yun. Nagkaayos kami, bumalik sa dati. Hanggang sa isang araw, nahuli ako ng boyfriend ko. Siguro nga totoo yung sinasabi nila na hindi ka titigil hanggat hindi ka nahuhuli. Kaya tinigilan ko na. Tinigilan ko na siya. Wala akong maayos na goodbye sa kanya. Kaya dito ko na lang sasabihin. Jay, salamat sa lahat ha. Binuo mo ko. Salamat sa pagpaparamdam na maganda at kamahal-mahal ako. Hindi kita makakalimutan. Kasi pinahahalagahan mo ko. Kahit hindi naman naging tayo. Sumugal ka. Kahit alam mong wala akong binibigay na assurance sa'yo. Sana mahanap mo na yung babaeng para sa'yo. At kapag nangyari yon, magiging masaya ako. Dahil masaya ka na. At nakalimot na sa mga sakit na binigay ko o pinaramdam ko sa iyo. Sa boyfriend ko, salamat ha sa second chance. Parehas nating nasakta ng isa't isa. Ang mahalaga, natuto tayo. Ang mahalaga, bumabawi tayo. At napupunan na natin ang mga pagkukulang ng bawat isa. Salamat kasi mas lalo mong pinaramdam sa akin na mahal mo ko. Mas lalo mo kong pinahalagahan. Despite lahat ng pagkakasala natin sa isa't isa. Sa ngayon, DJ Rocky, mas minahal namin ang isa't isa. Sabay naming ibabaon sa limot lahat ng sakit na nagawa namin noong 2022. At eto kami. Nagsisimula ng mas masayang relasyon ng 2023. Sana'y maging lesson ito sa mga nakikinig. Kung may pagkakamali kayo sa isa't isa, you can start over again. Basta hindi nyo na uulitin. Basta natuto kayo sa bagay na yun. And please, huwag nyo kaming gayahin. Do not cheat. Kasi iba ang trauma and anxiety na madadala yung taong niloko niyo.
Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Ako si Ann. At ito, ang aking secret file.